sila Bicolano. Ayan mga kabicolano, at puntahan natin si ang mag-ina, Nanay Clarita, tsaka yung anak niya. Ngayon ginigising ko na. Kasi mga kabicolano, ganito kasi, kaya walang boses po yan kasi hindi ko po na ano yung ano ko lapel ko hindi ko na open, kaya walang boses kaya ginamitan ko na lang siya ng voice over. Ayan kagigising lang nila. Diyan mga kabicolano yung si Nanay Clarita, diyan sa loob, kasama sila diyan. Pero magtataka po tayo at nagkakasya sila. Ngayon kasi pinuntahan ko sila dyan. Kaya ayun, sila nagising na si Kuya. Kaya kawawa po yung nalagayan nila dyan. Ayan, maganda po nga dyan. Nakausap ko na dyan si Nanay Clarita. At pinalabas ni Kuya, kanyang nanay. Ayan. Ang hirap ng tulugan nila, mga kabicolano. Ginigising niya si nanay niya dyan Kung makikita ninyo ang hirap pag umulan, malamang pag malakas ang ulan, malamang sigurado basa sila dyan. Kaya naman ako pumunta dyan gawa ng may dala ko ng pagkain sa kanila para makakain sila at mga dala kong grocery. Maya-maya nakausap po si Nanay Clarita dyan Ayan, palalabasin si Nanay Clarita. Kasi dapat makausap ko sana siya talaga siya Tinatawag ni Kuya. Ayan, lalabas na si Nanay Clarita. May ano kasi si Nanay Clarita, may sakit kaya nahirapan siyang Tsaka may edad na rin kasi siya 88 na pala siya. Taga Uwas Albay. Sa Bicol, Uwas Albay. Ayan si Nanay Clarita. Ayan, nakausap ko sa dyan sabi niya at nagpapasalamat siya sa ginawa ko. May tumutulong sa kanila. At 88 years old na daw siya. Kung hindi daw siya papalarin, yan na lang daw siya mamamatay. At sinabi rin niya na yung mga kapatid niya sa Bicol, hindi niya na daw alam. Kaya wala na siguro siyang mauuwian. Kanyang anak, buti hindi siya pinapabayaan. Maluwa-luwa siya, lalo na yung
naghahanap siyang makakain. Ngayon di niya alam na meron akong dala. Kaya ngayon sobrang tuwa niya. Ang hirap daw ng kalagayan niya, wala siyang mauwian. Kaya sobrang kawawa talaga si Nanay Clarita. Masaya siya na mayroon daw sa kanyang tumutulong. Yun nga, yung mga pag-uusap namin dyan, at masaya siya na mayroon daw sa kanyang tumutulong. Hirap na daw siyang makalakad dyan. Gawa ng may diabetes pa ata siya. At saka medyo yung mata daw niya, medyo hindi na siya masyado nakakakita. Kaya sobrang saya siya na pinuntahan daw siya ng isang Bicolano din tulad ko. Kaya tuwang-tuwa po siya. Ayan, pumunta po ako dyan para kunin po yung may inom niya. Tsaka may dala din akong konting grocery para may dilata rin. Yan, meron siya dyan mga kape. Ayan, gatas na press. May mga inumin din na ang palakas niya. Kaya may tinapay po siya na malalambot. Tsaka tubig, importante kasi tubig eh. Tsaka may mga dilatab din po dyan. Ayan, sobrang saya po siya dyan. At sa maliit na bagay na tulong, nakapagpasaya po tayo ng tulad ni Nanay Clarita. Hanggang sinabi nga niya ng anak niya na maraming salamat daw. At meron daw na nagbibigay na mabait na tao. Maganda sana po kung narinig natin yung salita niya. Nagkaroon lang ng konting problema yung lapel ko, yung mic ko. Kaya hindi na. Ayan, tuwan-tuwa na po siya. Inahawakan yung kamay ko. At nagpapasalamat siya sa nagawa ko. Yan, iyayakap-yakap nga ng anak niya. So, pero saya siya kasi ang hirap daw ng kalagayan dyan. Wala sa kanilang nagbibigay. Kaya kahit papano natutulungan natin sila.